Hello guys, it's me again, Joy. Pasensya na sa haggard kong face at sa magulo kong buhok. This is my second vlog and second tutorial vlog, and at ang pag-uusapan natin naman yan at ang ituturo ko pala ngayon sa inyo is about kung paano gumawa ng thumbnail para sa YouTube videos. At so kung interesado ka dito sa video na to, just keep on watching. Okay. For today's video, gagawa tayo ng tutorial kung paano gumawa ng thumbnail at load mo na sa YouTube. Okay, first thing to do, punta tayo. Unang gagawin mo is i-crop mo yung background mo. Hanapin mo dito yung YouTube. Then, select. Pagkatapos, kumuha ka ng picture. So, kanina kasi talaga nakagawa na ako. Hindi ko lang maayos yung video kasi may maingay sa background ko. Yung electric fan ko pala, maingay siya. So, ulitin ko lang siya. So, gagamitin ko pa rin to. Tapos, so, ayan. Edit. Edit natin. Okay. Cut out mo muna. Paano mo siya maka-cut out? Select this one, yung may tao, tapos in person. Okay, let's see. Yan. Tapos, lagayin natin siya. Okay. Save. Pupunta yan sa sticker mo. Okay, yan. Yan siya. Okay, ready na. Pero bago ang lahat, mas maganda, lagyan mo siya ng yung shadow niya, adjust mo. Yan. Tapos, lagyan mo ng border. Ako, I prefer, try natin red, pangit. So, let's try block. Yan, black na lang. Tapos, lagyan natin ng text. Ano ba yung text? Siyempre, kung ano yung nasa title. Paano maglagay, paano gumawa ng thumbnail para sa YouTube videos. Para sa YouTube videos. Okay. Yan. Tapos, lagyan mo ng kulay na iba. Ano ba? Yan, pwede siya. Black. Tapos, yung font, palitan natin ng font. Hanap tayo ng ibang font. Pero mas maganda itong isa. Ito, mas type ko ito eh. Ayan. Ayan, pwede mo na siyang gawin paano gumawa ng thumbnail para sa YouTube videos. Ayan, pwede na yan siya. Okay, save na natin siya. Okay, save. Done. Tapos, check mo yung gallery mo. Kung nandun ba talaga siya. Ayun. Dito na siya. Ayan. Okay na. Okay guys. Tapos na tayo. So, I hope na may natutunan ka sa tutorial na to. And if you like this video, please give me a thumbs up. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel to, please subscribe to my channel and hit the notification bell para ma-notify ka sa mga upcoming videos na gagawin ko, tutorials,
At kung may mga questions kayo, just comment down below. Any suggestions, comment down below. Babasahin ko yan, sasagutin ko yan. Maraming salamat. At maraming salamat sa panonood ng video na to. Thank you guys for watching. Thank you guys for watching this video. I hope you like it and see you on my next. Thank you guys for watching this video and see you on my next video. And always remember, enjoy life. Bye!